Magpapakisara muna si yan ko. Kaninong anak ba ito? Nandito ang aga-aga. Nakakuha raw ako ng pulutan at mainom. Good morning, good morning, good morning, Marvin. Hey, baby. Hey, baby. Give me the CCG. Ayaw nga kay baby. Baby matakaw. Wala pisos? Wala pisos? Even if it is a bit noisy sometimes. Doy, dalaan mo ng duyan. Say to say something. Akin tumayon. Hindi man dito ano. Oh. Ayan rin dana. Hindi siya nangyayap. Kaya pala ang aking sticker. Rocky baby. Sa aking sasakyan. Ay, sa kwentoy. Ay, siya doon yun ha? Nagmata na? Dali nandoy! What's up? Ha? Biskuit? Oh, biskuit ka raw. Tara pa makal biskuit. Doy, baka lang CCG. Oh, bumibili na pala si Kuya. Doy! King Pig, it's up to you to deliver this package to Mummy Pig. If you can get past the lava, will you help me? Yeah. Come on, Aha. we can use the cushions to cross the lava. Right, where was I? Oh dear, Peppa and George have run out of cushions. We're stuck, and the stairs are really far. Great idea, George. Hey, Mark, floor is lava. Now Peppa and George can ride Mark across the floor. I mean, lava. Sounds like we're having fun, doesn't it, Evie? Sorry. What? You want what? Peppa and George away from the stairs and into the dining room. Code brown, Daddy Pig. Repeat, code brown. I need that nappy bag. Quickly. Come in, Mummy Pig. Where are those little piggies with that nappy bag? No, Mom. The stairs. Turn to yellow. Oh dear. Mark has run out of battery. Oy, Oh, no. What are we going to do? There you are. Mummy Pig needs that bath. Hi. The lava. Oh, Dunggalo ka. Available na pala to kay I just... Idol Toy Beach ng si Bitoy THP. Thank you. Ay kay Romanby pala to. Very tricky, but we made it. Baka gusto nyo umorder, In the bag. Dunggalo Cup, Dunggalo Records. Daddy Pig is here. And he needs nappies, wipes, and baby. Thank you for watching para sa aking mga Peppa and George love helping with subscriber. Ito nga pala si Raider. Hello, say hi. Well, almost. What you doing? Oh, where is it? Huh? Today, Mummy and George You're watching? are looking for... Ooh, what's this? Oh no! Say hi again. Raider, say hi again. Subscribe. Raider, say subscribe. George.
George, it's making me dance. Tingnan nga ulit natin yung ternap na ating sticker. Yeah. From Rocky Baby. Ano yan, Ryder? Ayun, Jay. Binilan mo ang sigarilyo. Ha? Bili na. Lumot! Every time he presses it, something magical happens. I'm not sure, but I am curious. Oh, George Wait doesn't lang, know wait. what magic has happened this time. George? Where have you gone? He's disappeared. George has turned invisible, Mummy. We can't see him. Ooh. The magic button has made George invisible. No one can see where he is. Bili na. Gotcha. I can see him again. He's going upstairs. Quick, let's follow him. Now George wants to see what the magic button does in the playroom. Now, the magic buttons have made the room glow in lots of amazing colours. Where is everyone? Sorry, darling. Sound trip. Looking for the night light, but there was a situation. George found a button that makes magic happen, and he keeps tricking us. Oh, Oh! well, it is a shame you couldn't find that night light. Evie loves all the lights when she naps. Oh. Uy, doon sa ano? Lipag mo na sa ano? Asan yung sigarilyo ko? George loves playing tricks Ikaw na. magic button. Magkano yung Winston? 11 na. Tumaas na naman ng piso. Mahal na talaga ng bisyo. Donado! Rex Mura! Marami rito sa mundong pangarap ay ginalawan, pero dahil umihisay nila mo sa kawalan, upang makabangon Oh! Ayan! Ayan, ano naka-live? Ha? Ito naka-live ka? Live? Teka ba? What? Di ba tayo makatuwid niyan? Yeah. Para to sa mga cooks. Sa mga kupa, nais ba tayo dyan? Yung pangungupan nyo sa kapwa, di na ba mababago yan? Bait-bait ang pagkaharap namin na kung may kailangan. Pero pag nakatalikod ka, demonyo pa sa demonyo kung yurangan ang pangalan. Ano bang dahilan? Ba't kayo nagkaganyan? Hindi kasi ang namamayani sa katawan. Tinuruan mo lumiskarte ang tilay na kailangan, pero nang matutunan, listakan na
ang tumagin ng sungay. Ano bang meron sa akin? Ba't di na naaasar din? Bakit na sobrang garapalan? Mahirap na lumoko, mas mahirap pa tagdaga. Pagdenta na po dahil maliit lang ang bahay ko na paggawa kayo wala. Nagtatali ng doyan. Yung ready na ang doyan para sa baby. Si Commander. 7 words, babe. Yeah, this time. Yo, nagtatali siya ng duyan pero ayun yung baby nakahiga dito sa aming sofa. Ito namang isa, naglalaro ba siya? Naglalaro ng cellphone mo. Raider, say hi again. Say hi. Why? Nagtatali siya ng duyan pero ayun yung baby nakahiga dito sa aming sofa. Ito namang isa, naglalaro ba siya? Yes, yes. Oh, Raider! Look! Look! This is you! Kumusta mga kupan? Halos pa tayo dyan yung pumupan niyo sa kapatid na pamamapang bait pati pagkaharap lalo na kami kailangan meron pa talibon demonyo pa sa demonyo unyurakan ang ibang pangalan. Ano ba ang dahilan? Ba't tayo nagkagiman? Alam naman yan, isakto ang tinuruan mo dumiskate mo sila na kailangan pero lang matutunan kung ka na swati na sungay. Ano ba ang meron sa'kin? Ba't sila nakakasakin? Sa iba sobrang karapalan ang hirap na dapat ko mas mahirap pa sa nag-aasal siya na po dahil malikot lang ang bahay kong pinapagawa. Maraming isang hindi nakikikain, hindi na nangunguna na ang magandang nakikikain. So ngayon ko balik ko ano ang tuwing sa'kin kaya kukupay ka mas kupala sa sa'yo yan ay akin na kaulinin. Maraming nakuha sa ulo, tumataba kaya mga tao mapagsamantala maraming mapasalo kaya kung ako sa inyo sisimulan ko na magbago. Ano sabihin ng mga anak nyo? Pero bakit di pa rin kayo umaaseso? Ano ba ang mga Magulang ko. One thing of Yo, Rockaway Entertainment. Ano na? Stop. Marami ng kubay sa mundo. Tumaga pa kayo. Mga tao magsamantala mga mga pusado kaya kung ako sa inyo sisimulan ko na Napadagdag lang tayong watch hour. Para ahem. Sabay tayo. Hey, baby. Yan, ganyan kalakas mag-sound. May speaker kasi yan sa labas ng bahay. Taas. Para may nasa loob, malakas sa labas. Kala mo sa loob ng bahay, may na yung sounds. Pero dito pala sa labas, malakas.
baby. Belated happy birthday nga pala kay Brad Ramel, founder ng Palang Albay Council. Yo, what's up bro, Mel? Kahapon lang, February 9. Good morning. Kumusta mga kupal? Ay, nakakaya manuwa. I need some space to breathe, so give me some room, so give me some room. So give me some room, I need room to kill them all. Yo, abangan ang sige sa mga basta natin na mga subscriber na nandito. Yan, baby in the house. Hi to Lera Kachikas. Kumusta Lera? Lera. Yan, isa sa mga kanta sa akin sa Rocky Baby. Okay ka na? Atid ka na? Atid ko muna ito sa school. Balik na lang ako mamaya. Magkapatid. Ano yung susi? Ha? Okay. Sige na. Ha? Sige na. Dad, dalawa dito. Sige na? Dito. Oh, dahil na gagawin mo na. Hi, hi, hi! Give me some room. Dito sa Muraot. Ito, huwag mo ligalig. Kasi ito, hindi ko naman gusto kung ano kung anong meron kayo. Dumagdag pa kayo mga taong makasamantala, mga taong niyakan baby. Why? Mga mo na yung baby. Ay, bakit nakawa ka? Ano na rin kami ni Papa? O, say hi sa mga subscriber natin yan, Ben. Hello! Rapper din, paglaki. Yo, yo, yo! Yo, Papa! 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 Oy! Ay! Ang memen, niluwa. How get me, babe? Yo, Papa! Asan si TJ? Maging pagkaharap lalo na pag may kailangan. Pero pagtalikod, demonyo ka sa demonyo. Kira ka ng ibang pangalan. Ano bang dahilan kung medyo nagkaganyan?
Kaya mga idol, kayo manwa. Kaya ko muna itong anak ko sa school ha. Yan lang. So, sandali. Hindi ko lang mabasa eh. It's me, Aisha. Aisha. Shout out kay Aisha. Nanonood dito sa ating live. It's me, Rocky Baby. Kumusta kayo dyan? Kumusta? Kay Manwa? Bicolano Bako. Okay, Baby. Bicolano. Pupungulong ka po. Laking Naga. Dito na nakatira sa Albay. Kinakamusta kayo saan man sa mundo. Sana nasa mabuti kayong kalagayan. Dito sa amin sumasabog na naman ang mayon. Pero hindi naman tayo naabot sa Albay. Oh, taho! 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 Ayan ang taho. Sino magtaho? Give. Taho, say hi. Taho. Dua lang, dua. Oh. Say hi sa mga subscriber natin dyan. Hello guys. Listen, go! Go! Yan na yung yan na yan, nakalive. Ay, balyong ko na ka din. Tapos sa dancing ko. Ayun, yung sukli ng 100 ko. May kids na ba, kapon? Anong kids? Guys, Sige lang. sabi ni mama, tako lang ka din. Bye, bye. Ano pa? Sige kaya, ikaw lang. Kala ko may dadaanan ka. Pinatumani ka din ni mama niya. Jadi konten pinatong sa mama niya. Bye. Ayanin na. May tipong sa isang Ito muna itong estudyante. Ha? Ano pa tayo? Say muna tayo. Jay. Hi. Ano pangalan mo? Okay. May tawag sa akin ng pangingin. Oh. Ano may advance ako 15? Hindi. Oh. Ha? Kaya advancing ko. Okay, May tawag sa akin ng pangingin. Okay. Para ka tuwa. Nagalit na naman ang volcanic eruption. 7:22 a.m. 10 Feb 26 Maging Yatsop Pag Agosing Pyroclastic Rockfall at Pag Ashfall Dulading Pag Ahobing Lava Ing Vulcan Mayan Decon 7:07 a.m. Ha? Taho. Ay, bukas pa. Bukas pa. Nagbukas na, hindi porket may gamot, may lunas na. Ang ibig sabihin, wag mo nang pili. Wala. Nag-iiyan. Ba't nandito tayo sa TV? Yung kinilas ko. Selfie, Papa. Pwede ba lang natin? Sige, bye-bye. Atid ko muna. Pa.
Oh, ready na.